Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng first impression, unboxing, and swatches ng ating natanggap from Dip and Glow. Ayan, ito yun sa kanila. Ayan. Tanggap ko tong package na to 2 days pa. So ngayon ko lang siya nagawa ng review. So, and bikiting ang kalala. Make sure na nakasubscribe ka sa aking channel and click the notification bell para lagi ka updated sa aking bagong video. Without further ado, let's start! So yun guys, ito na-receive ko ngayong package nila. Ito yung powder stain. Ayan. So, di ko talaga siya binuksan. Kahit gusto ko na siyang buksan. So, dalawang box siya na maliit. Ayan, dalawang box na maliit. Baliktad. Ayan. May Dip and Glow dito. Yung sticker. Lahat siya. Ayan. Kasi in-order ko is, alam kong 4 na pieces. Then, dito, sa labas ng box, ayan yung parang picture, sample picture nung yung mismong lipstick din for Trisha, ayan. Nakakatawa lang yung ganito kasi diba parang alam mong para sa'yo talaga yung package na binigay. So, yun. So, siguro sa akin kung alam nila na 4 or 2 or more yung product na ibibigay nila or papadala. Pero naman kasi ako nakikita ang box na yung malaki, yung sumunod dito, nakasya yung 4. So, tingin ko mas tipid yun. Lalo na kung nag-start ka pa lang ng brand mo. Suggestion lang naman. Kasi parang nakita ko naman mga ganon. Or, yung paper bag na, yung parang paper bag lang siya. Tapos, pwede mo siya lagyan na lang ng tape. Ganon. Mas okay din siya. Pero kung mas bet nyo pa rin naka-box, ayun, I suggest siguro more of yung mas bigger size lang. And, hindi ko alam kung sa akin lang na ganito or naubusan lang ba sila kaya ganito. Pero kung ganito naman, okay lang din. Mas tingin ko lang mas tipid yung ganon. So, buksan na natin. Ay, ayan, dalawang box din siya. Sa isang box din, meron din siya pangalan. Hindi po siya mawawala. Talagang para sa akin siya, di ba? Ayan, buksan din. Tanggalin na natin yung isang box. Ayan, open na natin. Ayun. Meron tayong pa-sticker. Nakalagay, it's a glow girl party and you're invited. Taray. Diba? May pa-party si Mayor. Next is, dalawa siya guys. Ito yung isa. Basahin ko. Hey, Glow Girl. Thanks for saying yes to this collab. Don't forget to tag us with your honest review or swatch video. We'll be choosing 3 lucky influencers to join our official Glow Girl squad. Ayan. So guys, kasi ito is nakapag-collaborate ako sa kanila. Ayan, and if magustuhan nila yung aking gagawing review, I have a chance to be one of their influencer. So, ayan. And meron nakalagay dito ang kanilang Instagram account at dipandglowph, Facebook, Dip and Glow, Shopee, Dip and Glow. Ayan. Hindi ko alam kung sticker to o mukha lang sticker. Pero parang feeling ko mukha lang siya sticker. Ayan, ang cute lang, diba? Ipaganto si Mayor. And then, sa loob, ayan. Hala ko malaki siya, kaya ganito yung box. Pero anyways, mukha namang carry boom. Sobrang sealed. Ingat na ingat. Sana all iniingatan. Anyways, buksan na nga natin ang packaging. Balot na balot po siya. Balot na balot. Hindi ko alam kung ayaw pa gamit. Char. Siyempre, diba, para pag ginamit ng customer, alam mo, walang damage, alam mo, iningatan makarating sa'yo. At least, diba, kahit sila ingatan ka, huwag na lang yung mga tsena-tsena ko sa buhay. Char. Ano pa? Ayan. Puro siya ganyan, bubbles. Guys, 2 years later, char. So, eto na. Off-cam ko na binuksan yung package para mabilis tayo. So, eto na ang kanilang powder matte. Ayan, 4 sila. Meron silang si Libra, si Gum, si Nice, and si Primo. Ayan. So, kung papansinin niyo sa packaging, ang cute niya. Tapos, di ko alam kung sticker to o frosted. Kasi ombre siya. Ayan, o. Pagka-ombre siya. Ang cute, ang ganda. Tapos, sa ilalim, makikita mo yung pinaka color nung tint sa loob. Ayan, iba-iba siya.
So, dito pa lang makikita. Ay, kaya mo malaki Okay, makikita mo na kagad dito. O, diba? So, ang ganda niya, kung i-display mo siya, tapos nasa labas, diba? Nasa stall, ganyan, nasa mall. Madali siyang malalaman kagad yung yung mga colors niya. Akala ko una full na parang opaque white eh. Pero maganda siya. Good job, Dip and Glow sa packaging. And, yung tunog niya, hindi mo murahing plastic eh. Alam mo yung parang tunog ng ng Q-Tix, yung lalagyanan, parang ganun. So, maganda siya, maganda. So, amoyin natin. Okay, may doe foot applicator siya. Ganito kaliit, guys. Ang cute po. And yung amoy niya is ang bango, amoy, siya, strawberry. If hindi ako nagkakamali. Alam mo yung strawberry na juice? Ganun siya. Nice. Hindi masangsang yung pagka-strawberry niya. Hindi siya, or yung, alam niyo yung ballpen dati na may glitters na red na amoy strawberry. Pag sinusulat mo, parang may strawberry na amoy. Tsaka yung mga, mga pambura na may amoy dati. Yung, sorry, matanda na yata ako. Basta yun. Kasi packaging ng ballpen, parang may glitters sa loob. Ang bango, na-miss ko tuloy yung mga ganong amoy. Ang ganda, ang ganda. Gusto ko siya. So, na-excite na ako na iswatch sa inyo yung 4 na to. So, let's start! Wipes lang ginagamit, karapang-tanggal. And nag-iwan siya ng stain. Na good thing, diba? Tapos, ilalagyan ko lang siya ng powder para mabigyan ka ng hustisya yung mga color.
So, ito guys is 120 isa. Yung cloud paint nila, marami pa kasi silang products. Meron silang gel, merong cloud paint, meron silang lip gloss, meron din silang brow soap. Ayan, marami silang products. So, check their IG page and lahat ng mga products nila. So, yun. Hope you guys na nagustuhan nyo sana yung ating video for today ang lip swatches. So, comment down below kung ano po yung mga products na gusto nyo pa-try sa akin. And see you on my next vlog. Bye! So, guys, this is worth 120 isa. Naka-package lang ako kaya medyo may discount siya. But then, check their IG page, yung Dip and Glow PH. So, doon makikita nyo marami silang products. May cloud paint sila, may gel stain sila, meron din silang lip gloss, then meron din silang brow soap. So, marami silang products na lalabas and ito pa lang is maganda na and lightweight siya. Parang wala akong nakalagay. So, ayan, tingnan nyo guys. So, ang ganda niya sa lips. Nasa ako na. Ayun, maganda siya sa lips. So, yun. Sana matry nyo to guys. Sobrang maganda siya. And alam ko is from Davao pa yata sila. If I'm not mistaken. I think from Davao po sila. So from Bulacan, tapos Davao, diba? Ang layo, pero sobrang sulit. Sobrang sulit ng product na to. And yun guys. So, sana nagustuhan nyo ang ating unboxing, first impression, and ating swatches ng products ng Dip and Glow PH. So guys, for more videos, comment down below kung ano po yung mga products na gusto nyo i-try natin or makita nyo din siya na kung magkano siya, yung mga feedbacks dyan. Mga feedbacks, I mean, sa mga products na yun. So guys, stay safe. So lagi kayo magpipray kung nasan man kayo. And comment down below kung ano po yung mga gusto nyo na gawin natin. Makeup look or products review, ganyan. And for any prayer requests, you can DM me on my IG account. So, ito-flash ko sa screen mamaya. So, guys, see you on my next vlog. Bye!